may kwento ako. Go. Nung bata ako, sobrang nabully ako. Kahit yung mga ngongo sa amin, tinatawag ako ngongo. Diba? Putang ina. Di ba? Mas ngongo ka ba nun? Ay, sorry. Oo, mas ngongo ako nun. Ay, sorry. Ba't ba yung tanong ko? Ano ba? Sorry. Ano ba yung paano? Dati normal ka na pangungo ka na pangungo. Bobo ka din eh, no? Nakabahan ako. Nakatingin pa naman siya sa akin. Wow. Hi guys, ako pa rin po si Tanya Chinita at ito ang Usapang Sobrang Sagad, Maraming Nalalantad. Ito po ang podcast na rated Tita Max. Nakatingin yan siya. Ano ba? At ipapakilala na natin po ang ating guest today. Hindi natin na patatagalin. Isa sa pinaka-unfiltered, pinaka-honest, at pinaka-real na boses sa local comedy at podcast scene. Kung usapang buhay, relasyon, gusto mo yung seryoso, at katotohan, na walang filter, dito siya bagay na bagay. Please welcome ang aking crush Ay, wow. from the Cool Pals, Roger Naldo! Oy, thank you. Roger! Hi, Rog. Ano masasabi mo sa intro ko? Gusto ko yung Anong favorite part? yung unfiltered na boses. Yan. Unfiltered na boses. Gusto ko kasi mag-filter ng boses pero wala palang ganun eh. AI, mga ganun. Oo. Kala nila AI ka. No? Oo, minsan, Oo, tumatawag minsan. ang tabinan ko. Nakakatawa kanina. So, behind the scenes, nung kadadating niya lang, excited na ako kakwentuhan ka. However, intentional yung pagtayo ko sa lamesa kasi gumugulong na yung convo natin dun eh. Sayang. So, gusto ko kapag nagkwentuhan tayo, unfiltered talaga kasama sa camera. Tapos tinanong ko na rin po siya, kapatid, sabi kong ganun, baby. Ay, sabi ko. Okay, baby. Ano? Sabi ko, wala ba magagalit? Anong sagot mo? Wala kasi internet yung pamilya ko sa Bicol. Wala na internet. So, Sure ka ba? wala, Meron. pinutol ko eh. Hindi mo binabayaran. Hindi ko binayaran. So, ayun, wala, okay lang. Oo. Ang layo mo naman. Yan! Kunin yung kape mo para mag-cheers Ganito. tayo. Kunin mo yung kape mo. Yan. Oo nga. Nag-aalala ako baka kasi matapon. Oo, pero thank you for saying yes. Hindi ka nagdalawang isip. Pagka-read mo nung chat ko sa Viber, sabi mo, yes, pupunta ako. Buti hindi ka masyadong Actually, hectic. tinanggihan ko si Kuya Kim para dito. Hindi, joke lang. Joke Hindi lang. nga. Hindi. Cheers. Cheers tayo. Okay, inom ka muna ng kape. Oo. Kinakabahan ka ba? Hindi naman. Hindi naman. Kasi kita ko glowing yung face mo. So, Dahil excited siguro ka. Sa noo ko. Kape muna tayo, kape. Actually, ako yung kinakabahan. Bakit mo kang kabahan? Ha? Okay na O sige, alisin mo yung kaba ko. Oo. Alisin mo yung kaba ko. Oo, nuwagan mo yung... Naramdaman mo. Mamaya na kayo kape, baka matapon Jer, eh. sorry Oo. onting-onti lang yung taong nakakapagpatawa sa akin. Isa doon si James. Si James. Oo. Pero yung ganun tawa, yung genuine kong tawa, onti lang yung taong nakakapagpatawa sa akin ng halakhak talaga. At isa ka doon, kaya So, kita pag in-invite. ganun ba, pwede mo nang patulan. Oo. Di ba? Okay, oh. Natawa ka sa namulang ka sa sarili mo. Wala, hindi makikita to ng pamilya ko, wala. Wala. Hindi nila Shout makikita. out mo na kung sakali Shout out makita. sa visit ko, si Rina. Wala, Mag-sorry. hindi po ba makikita to, sorry. Jer, kinukwento mo sa akin. Oo. Kinukwento mo sa kanina. Kanina ko lang nalaman na employee ka pala. Oo. Na-discover ka dun sa The Cool Pals. Mm. Kwento. Dati kasi listener lang ako ng Cool Pals. So, may segment doon na parang mag-share ka ng kwento. Akala nila nakapilter yung boses ko. Kasi tumawag lang ako via Zoom. So, wala ako Akala nila filtered yung boses ko. So, yun. So, Ano yung shinare mo? Kasi syempre humingi ka ng payo. yung
meron kasi ako office mate dati na nilalandi yung boss namin. So, Hiningi mo ng payo yung ibang tao. oo. Napaka-chismoso mo. Baka malicious. O tapos. Walang ano sa akin eh. Oo. Walang makismis eh. So, sinisip ko yung iba. Diba? Nilalandi niya yung boss ko. Di ba alam eh. Pero before pa naman nun, comedian na talaga ako. Stand-up comedian na talaga ako. Oo, saan? Sa Comedy Manila. Oo, nakikita ko. Stand-up na ako, ganyan. Pero yun, doon ako nagsimula sa Kulpal. Tapos Yun, later on, parang pabalik-balik na ako, inirequest ako ng mga tao, ganyan. oo nga. Sabi nila yung ngongo, ganyan. Sabi ko, gago kayo, hindi. May tanong ako, hindi ka na-offend? Hindi. Nung una. Hindi, parang kasi na-immune ko na eh. So, bata pa lang, parang gano'n. Ito may kwento ako. Go. Nung bata ako, sobrang nabully ako. Kahit yung mga ngongo sa amin, tinatawag ako ngongo. Putang ina. Di ba, puta? Galing. Galing ka alala, puta. Pwede ba wag muna dito? Yung ngongo tinatawag. Yung mga ngongo namin. Naalala ko yung sa Taguig yun. Lower Bikutan, Taguig. Tatlong magkakapatid na ngongo. Mga putang ina nyo kung nasan man kayo. Pangalanan na daw yan. Nakalimutan ko na eh. Basta tawag ka sa lang. Ngongo 1, ngongo 2, ngongo 3. Pag kami tumitigaw ng ngongo, napapalingon kami 4 eh. Sige na natin ito. Hindi ako. Nakalimutan ko eh. Basta tawag na namin mo. Aray mo. Bira mangyari yun na may 4 na ngongo sa isang barangay. Hindi natin. Na-survey mo yung statistics. Usually pag tatlo, pinapatay na yung isa eh. Buti na lang. Ayan. Tapos, nasanay ka na ng elementary. Oo, ang lala nun. Kasi ano ko eh. Mas public school ngongo ka ako. ba nun? Ay, sorry. Oo, mas ngongo ako nun. Ay, sorry. Ba't ba yung tanong ko? Mas Ano ba? sorry. Ano ba yung paano? Dati normal ka, tapos pangungo ka na pangungo. Bobo ka din eh, no? Mas Init ka. May init eh. Aray! Ang init ka! May init Ang eh. sakit ng tiyan ko! Pinakanakan normal eh, no? Anak, at mapapansin ng magulang, anak pa, pangungo ka ng pangungo. Kakasama mo ito mga ngungo eh. Init ka. Hindi. Ibig sabihin, mas malala yung pagka-AI ng boses mo dati. Oo, dati. Talaga, naman. as in ngungo talaga. Oo naman. Oo. Na ano ko lang, Tapos, parang, naiyak ako sa'yo. Oo, parang Alam mo, naawal. konting tao lang nakakapagpaiyak sa tawa. Ikaw na talaga ang the one. Kaso, married ka na eh. hindi nga nila alam na wala silang internet. Yung payag siya. Okay, tapos. Tapos yun, parang, ano na ba pinag-uusapan Oo natin? nga, yung elementary ka. Oo. Tinatawag kang ngongo. Tapos, Oo. hanggang na-immune ka na. Oo, kasi public school ako eh. So, dati Ganun wala namang bullying. So, Palakasan na lang ng Oo. immune system Oo. sa ano no. kahit teacher mo, tawagin ka mo. Totoo, di ba? Dati walang ganun eh. Walang bullying. Oo. Diba? Paano nung kumbaga, yung dinadaan mo sa sense of humor, yung kumbaga, dinadaan mo na lang sa joke Oo. kapag naiinis ka. Pero minsan ba parang pag-uwi mo naiyak ka? Naiyak ako kasi nung ano. Naalala ko. May one time kasi, sobrang naiyak talaga pag uwi ko ng bahay. Kasi nagtapat ako ng pag-ibig ko dun sa crush ko. Tapos sabi niya, what? Sabi niya, what? Hindi niya naintindihan. Hindi niya kasi naintindihan. 5 minutes ako nagsasalita.
Dapat niya, pala may what? presentation ako. niya, Sabi ko what? pa, nagsimulaan lahat. Nung nakita kita. Tapos di niya Ah, na paano kwento? Oo, tapos di na Sabi niya, ayoko na. Tapos, siguro mas lumala yung ngayon kasi tawag na bashing eh. Pero dati yung sa atin, pag in person, bullying. Ngayon bashing. Pero nung nag-social media. Dati wala naman yung ang tawag na nila, binibiro ka lang. Yung Parang gano'n. Oo. Oo, binibiro ka lang, masyado ka naman. Pero yung nung online, nababash ka, alam ko, kami nga, ako nga normal na tao, di ba? Parang abnormal ka. Hindi. Ibig Bumabanat ka sabihin, din, mas malala yung naranasan mong bashing, di ba? Oo, nung nakaraan, may mga nasabi akong Worth it pa ba na-misunderstand to? nila. Oo, yun. So, ayun. Naiyak ka? Oo, nung Palipakag kita. Ano ba yun? Parang damog devoting yan. O tapos? Tapos yun, naiyak ako. Sorry. Oo. So dumarating pa rin sa point na si Roger Naldo ay naaapektuhan. Oo naman. Tao din naman tayo eh. And hindi pa ako ganun kasanay sa sa showbiz. Oo. Totoo. Showbiz na buhay, parang yun. Yun. Babulin ka ng babae, no? Ah, Hindi tingin ko. Kasi ako, meron naman. Namamagnet mo. Siguro nung na lang, parang nung medyo nakikilala ka na. at saka kasi, alam mo kung bakit ang isa sa'yo na, nakakahatak, bukod sa sense of humor, yung self-confidence mo. Basta tandaan niyo yan sa mga listeners and viewers natin, hindi lang sense of humor ang attractive sa isang lalaki at sa isang tao. Ang self-confidence. Sabagay. Ang lakas ng self-confidence mo. Siguro kasi tanggap mo kung ano ka. Oo. Di ba? Oo. Tanggap mo ba kung ano ka? Minsan hindi, pero oo na lang. Hindi mo alam. Hindi, tingin ko hindi ka aware. Pero nung first time kita nakita sa Cool Pals, sabi ko, ay, ang taas ng self-confidence nitong tao to. Tanggap niya yung flaws mo at tanggap mo kung sino ka. At mahal mo yung sarili mo. Tama Siguro ba yun? din parang dapat ka sa point na parang hindi, huwag mo na tinitoyan yung mga buhay. Kasi pag tinitoyan mo, lalo kang i-down ng universe eh. Parang wala. Parang pakit. Pero marami kang babae. Wala! Hindi nila alam, wala silang internet na. Internet na beacon. Ilan ka nag-asawa? Ilang taon? 29. 29. Oo. Medyo pinagsisiyan ko pa. Gago? Medyo wala. Joke lang. Wala silang internet. Gago mo. Eto may tanong pa ako. Bago tayo dun sa Tita Max Confession, kasi may sumulat sa atin dalawa. Ay, So sige, papayuhan mo. Tingin mo naging red flag ka ba? Red flag. Bilang sa relationship o kaya bilang sa relationship. Ang laki ko red flag. Yung Kape pagkangongo muna, pala. kinakabahan. Kape. Yung pagiging ngongo pala pang, di ba, parang, Kape. Ewan ko. Kape. Chill lang dito. Huwag ka Oo. magmadali. Kape, cheers. Kape, gumigam ka ng kape mo, anak ng yan. opo. Break muna, break. Red flag. Oo, may mga ganun naman siguro. Kasi hindi naman tayo perfect. Oo. Eh, Pero yung siguro, inisip na lang ng asawa ko na parang wala naman magkakagusto dyan. Kasi yun ang hindi niya alam. Doon siya hindi niya alam mo. Kasi wala silang internet. Alam ko na title nito, ng podcast na to, walang internet sa video. Bicol. Hindi mo papanood ng asawa. Hindi niya malalaman doon. Ito na, may sumulat sa'yo. Sa ating dalawa. Ay, sige. Pero dahil lagi naman ako dito, ikaw magpapayo. Sige. So tatanungin ka lang kita. Dear Tita Max Uy. and Roger, meron po akong live-in partner na provider at loyal. Pero, emotionally, parang roommates lang kami. Hindi po sweet, hindi marunong maglambing. Ako lagi ang clingy at nagyayaya. Pag nasa labas po kami, ayaw niya din ng PDA o yung clingy sa isa't isa.
Kaya parang tropa lang kami pag magkasama kami sa labas. Tanong ko lang po, may iba kaya siya ganun sa akin na cold? Next, magiging malambing kaya siya in the near future? Kasi baka pag lagi siyang ganon, tas eto yung love language ko, baka manlamig ako sa kanya. And last, paano siya magiging sweet sa akin? Love, MM. So, babae si MM. Oo. Lalaki yung emotional, hindi daw clingy. Oo. First question niya, may iba kaya siya cold sa Pili akin? ko wala naman eh. May mga lalaki talaga na gano'n na hindi hindi siya Clingy. clingy. Hindi siya. ganito. Akala ko yayakapin mo ko eh. Pwede Pero din. pwede na. Ay. Sige, order pa tayo ng titig. Ano na order natin? Aray ko, gusto Yung ko ladies drink na. Oo. Clingy ka ba Oo. na tao? Oo. So, napansin ko nga touchy ka, no? Mm. Oo, kasi madali sa'yo, wini-welcome mo yung energy ko. Kasi ako bilang tao, touchy din ako sa mga taong gusto ko. Mm. Sa mga taong feeling ko comfortable ako sa kanila. So, ikaw din, wini-welcome mo yung ganong energy. Oo. So, gusto mo na sa relationship, touchy, ganyan, holding hands, ganun. Gusto mo yun? Oo, lalo na paggabi, pag alam mo yun. Ngayon, inaano mo sa gabi? Hindi, I mean, Wala namang oo internet nga sa eh. Bicol. Oo nga, wala nga internet eh. Hindi nga. Hindi ano, Clingy ka. oo. So, Pero dumadating siguro yung point na parang, parang siyempre pag matagal na kayong mag-asawa, parang, parang hindi na kayo ganun ka-sweet, parang ganun. Yun yung gusto namin ibalik. Kaya na asawa ko. okay, gusto yung ibalik. So, dito, baliktad naman kayo. Pero, tingin mo, paano magiging sweet yung isang lalaki? Kasi, syempre, we-wish pa rin siya, nag-hope na magiging sweet yung kanyang partner. Paano kaya? Na, kapag hindi mo love language yun, napipilit mo kaya? But try mo pagdating niya, naka-two-piece ka lang, mga ganun. Inon to? Oo, Hindi. two-piece? Hindi, tingin ko kailangan yung pag-usapan eh, na ito yung love language ko. Oo. Di ba? Kung kaya mo, So, kaya mo- pag usap pa rin na Usap pa rin, solusyon, no? oo. Kasi baka naman, kasi ganito, inisip ka na, palagi ng mga, siguro na mga, lalo na mga mitis, na pag uminom mister nila, kailangan sweet nila. Pero yung mga mister kasi may trabaho eh. Alam mo yung pagod ka na sa trabaho, na babae ka. Hindi, joke lang. Nakarelate, Hindi. okay. Pag uwi mo ng Pagod ka, sa pagod babae ka pa. Oo, hindi. Tapos di ka na nagiging clingy. Oo, hindi kasi minsan pagod ka sa trabaho, so wala ka ng energy. para Oo, maging totoo sweet. yun. Oo. Ako naman naiintindihan. Kung ganun ka, maiintindihan kita. Huwag kang mag-alala. Hindi. Walang Hindi, okay lang. internet. Wala na internet. Hindi nila alam. Oo. So, mapag-uusapan. Ano pa rin, no? Usap pa rin ang Oo solusyon. naman. Ito pa din. Importante yun. Importante. Ano pa love language ng isang Roger? Kasi si ate girl kanina, physical touch, tsaka words of affirmation. Mga words of affirmation ka ba? I love you ka ba? Oo, kaso hindi naintindihan na minute ko eh. Pag sinasabi ko. Maano lang eh. Lumilipad lang sa ulo. Ano hindi naintindihan? Bakit? Sabi mo nga, I love you. Ganun Oo, pa. naintindihan Naintindihan naman. baka kasi hindi hinihinaan mo lang. Siguro, parang minsan ginugulat ko. I love you. Parang Oo. hindi. Hindi pero pili ko, ayun. Importante ba yun? Tingin mo. Importante siya na Bakit? laging sinasabi. Well, para just to remind tayo at na yun yung natin, yun yung Nararamdaman. nararamdaman natin, di ba? Saka maganda yung baka nagpaminsan-minsan ng ganun eh. Kahit message lang, di ba? Ganun, I love you. Ganun. Love you too. Wala silang internet. Walang internet sa Bicol. Correct. So, words of affirmation, yes. Ano pang love language ng isang Roger? Giving. Mahilig ako Talaga? magbigay. Yung pa naman hinahanap ko. Oo. Ay, nako.
Umanda ka sa mga cool pals. Umanda ka talaga. Oo, talaga. Oo, So, giving and receiving. O, giving lang. Giver ako. O, giver ka. Kahit walang bigay sa akin. Oh, ako same kasi. Oo. Receiving and giving din ako. Mm-mm. So, may provider mindset ang isang Roger. Oo naman. Alam mo ba, malakas makahatak. Ano din yan? Attractive din yan sa isang lalaki. Oo. Ang dami ko na ang checklist na yun, Kaya ha? nga appear. True. Yan. Oosh. Wala, hindi nila alam to. Oo, hindi nila napapanood. Okay. Anong payo mo kay MM? Sabi niya, paano siya magiging sweet? Bukod dun sa magsuot ng two-piece o bukod dun, Pag-usapan nila. ano sasabihin? Halimbawa, ikaw yung babae, o kakausapin mo ako kasi hindi ako kalingi. Oo, tayo Ikaw nga. yun. Nagsuot Baby. Nagsuot na ako ng two-piece. Hindi ka pa. Pinagluto na kita. Diba? Pinatulog ka na maaga yung mga bata. Ikaso pagod na ako eh. Nakabuka ka na ako. Gago. Nakabigang ka. Ganito. Ayan, go. Oo. Pero yun, kausap talaga Usap, eh. no? Usap talaga Lalo eh. pag mag-asawa, no? Dapat unfiltered na kayo. Hindi, ikaw ba, alam mo, passive-aggressive ka ba? Yung nagpaparinig lang o kaya silent treatment lang? Pag lalaki, hindi confrontational, alam ng mga lalaki yan. Minsan, Totoo ba? Minsan na, natin, na may miss out ng mga lalaki, yung mga social ko yun, di ba? Oo. Pero ikaw, nadidiscern mo, halimbawa, Minsan hindi. halimbawa ako, nagta-silent treatment ako, hindi mo alam kung ano yung mali mo. Ay, may gano'n na. Alam ko na may mali. So, pag gano'n ng silent treatment na. So, minsan kasi tattle yung mga tattle yung mga babae. So, minsan malalaman ko na, may mali pala ako ginawa. So, ganun. Pag nalaman mo, sinasabi mo ba na, hindi ko na uulitin? O bigla na lang kayo nagbabati? Tinatry ko na na ayusin, na hindi na ulitin. And then, siyempre, magbabati kayo. Tapos magte-text na kayo. Magte-text? Oo, magte-text na kayo. Ayan. Tapos, hindi mo alam internet sa Bicol. Wala. So, yun. Tapos may make-up sex na. Oo. Tingin mo nakakatulong yun, yung make-up sex? Para bumalik yung warm ng pagsasama niyo. Oo, kailangan yun. Kailangan yun. Kasi lalo kung physical touch, yung love language mo, di ba? Tama, correct. Kailangan siya. Oo. Kasi after nun, pagod na kayo, makakalimutan nyo. Oo, correct. Kasi yung mga dopamines nyo no? Oo, minsan, hindi lang sa lalaki, sa babae din. Totoo kailangan naman nila yan. Oo, kasi we are sexual being, tama. Oo. Payo mo kay MM. Yun, mag-usapan nyo, and then, try to understand din siguro kung saan nanggagaling yung lalaki, baka siya ganun. Kasi minsan baka pagod lang. Alam mo yun. Minsan tulungan mo sa trabaho, baka naman. Kailangan ng tulong. Hindi kaya baka naman nagkarpentero, maghahapot, diba? Baka tas magbe-babe time pa. Papamatay ka pa. Pero alam, okay, may tanong ako. Ang lahat ba ng lalaki ay, ano ba, tamang tanong? Kasi hindi ako naniniwalang ang lalaki ay hindi physical touch ang love language. Taas kamay ng mga lalaki dito na ang love language ay physical touch. Taas, lalaki. 1, 2, 3. 4. Physical, si Uncle physical touch. Ang dami hinahawakan niya. May internet na taba. Direct, Jack. Physical touch din. Oo, yan. Oo. Pwede. 30. Hindi ka ma-holding hands, hindi ka clingy, hindi ka ganon. Maganon ka. Hindi. Pero hindi sa special someone mo lang. Okay. Si Uncle kasi sa lahat. Papa, ikaw, physical touch love language mo yun. Oo, halos lahat ng lalaki. So halos lahat. Kaya ako, may duda ako dito. Kaya ako tinanong. Okay. Kasi feeling ko lahat ng lalaki gusto yun. Advantage, kumbaga, ano nyo yun eh. Ano tawag doon? Winner kayo doon eh. Lagi gusto nyo ng hipo eh. Oo,
Nakakaduda din. Kaya oo, 'di ba feeling ko may someone to na tinatouch sa office. Nako. Tingin mo, Ba, pwede. pwede 'di ba? Oo. Kaya siya May pinag-iinitang iba kaya malamig sa isa. Malamig tatawa. O sa ano Ikaw ba, may tanong ako, kaya bang mag-multitask ng isang lalaki? Halimbawa, nag-iinit sa isa, nag-iinit din sa... Oo naman. Kaya? Kaya? Aral na aral talaga, confident na confident. Dati, makwento ko lang, nung binata ako. Sige. Ang ano nun, parang group ano yun eh, parang group message yung ano eh, kumain ka na. Send to many. Nung binata ako, don't get. Nung binata, hindi naman napapanood Hindi sa naman Bicol napapanood eh. sa Bicol. Ngayon, Sentimenty ka? Kaya. Oo, Kung baga sentimenty. halimbawa, magkasama tayo ngayon, pag uwi mo sa bahay sa misis mo, kaya mo pa rin maging clingy sa kanya? Oo naman. Kaya. Oo. Eh di turuan mo na lang yung partner ni MM. Na dapat. Ano lang, tawag dyan, energy management. Hindi. Mapapanood. Hindi mo mapanood na asawa ko to. Sana. Bakit may sanan? Kanina Mamaya kinabit niya eh. Nakita niya, ito lang pala. Dito niya. Kanina, walang sana. Ngayon kinakabahan na siya. May sana na. Oo, hindi. Energy management. Energy management. And time. Time management, syempre. Oo. So para wag, Mahuli. mahuli. Hindi tama naniniwala ako, di ba? Kaya, mabilis mahalata ng babae kasi. Oo. Yung instinct namin, yung energy nyo kasi, kapag nag-shift, bakit sa akin malamig? Hindi to normal eh. Oo. Mm-mm. Parang ma-emotional kasi, di ba? Minsan, Oo. So, ibig sabihin, di ba, nagkita kayo ng side chick mo sa umaga, Oo. sa takatrabaho mo. Paggabi, pag uwi, kaya mong same energy na binigay mo sa Oo, chicks. dapat ganun eh. Dapat ganun yung ano. Noted. Noted daw, sabi ng nanonood. Hindi ko alam kung tamang payo yan, pero ganun. Oo, ganun. totoo. Dapat wag magpahalata. Di ba? Mm. Eto na, meron tayong, thank you sa payo mo kay MM. At You're thank you sa welcome. mga tips mo, mga practical tips na mga babaero. Typical na ba? Hindi to na. Papanood na Bicol. Top 5. Okay. So, pinakakaabangan to, lalo na ikaw. Sige. Ikaw yung guest natin today. So, Roger, meron tayong top 5 questions na sasagutin mo. Sige. Unfiltered ka naman, kaya go. Oo. Ang dami natin pinag-usapan. Correct! Meron pa! Go. Sige. Number 1. Ano ang unang tinitingnan mo sa babae? Ano ako eh. Ba't ka naninig? As, puwet. Puwet Puwet, ako. puwet. Oo. Ito yun. Yun. Gusto mag-explain. Ayaw ka na mag-explain. Wala ka na ano dun eh. Parang yan na yung pinaka-natural na Oo, sagot mo. sagot eh. Oo. Okay, top 2. Top question number 2. Nakipaglandian ka na ba sa iba habang in a relationship ka? Oo, di ba yung kanina? 10 to many yun. Oo. Binata pa naman ako. May ano Ganon. yun. O, diba? May paliwanag. Paano pa kami ngayon magtitiwala sa lalaki? O, diba? Well, kung ano, kung ako nga nagawa ko, paano pa nila? Anong dami? Hindi. Mga babaero, Jen. Hindi, binago na ako ng panahon sa ni Lord. Wow, nandadamay ka pa talaga ng Lord. Hindi, naniniwala Bago naman na, ako. So, oo naniniwala naman. ako sa'yo. Nung bata pa ako nun. Ano payo mo sa mga, hindi pa graduate, na hindi pa binago ni Lord at saka ng Bago, panahon? siguro din, may time for everything. There's a time for everything. Tsaka magastos eh, pag maraming babae. Okay Depende lang. sa Kaya mo babae. i-maintain. Kaya mo i-maintain. Depende sa babae. Kaya mo mag-maintain madami. Kaya na, etong kaya na yata. Oo. May isa akong anak na hindi mag-aaral. Kaya na yan! Kaya na yun. So, at least honest, kaya na yata. Ibig sabihin, wala. Di ba? Depende sa Yung babae. dalawang anak ko, hindi mo na mag-aaral. Hindi mo na nila kakain. Hindi na magme-merienda siguro. Merienda lang naman. Sacrifice yung isang meal. Para sa rice.
Aray ko. Yung papa mo, hindi naman nagpadala. Okay, next. Ayoko. Lights on or lights off? Light off. Bakit? Ay, tingin ko mas yun, mas magiging intimate kayo, di ba? So nakita ko nakita ko yung reflection ko dati sa hotel. Natulisip ako. Nabuga ko ang kwento. Nakita ko yung reflection mo. Ay, ako yung reflection ko sa hotel habang kumakan. Hindi maganda. Di ba? I mean, nakita ako, sabi ko pa, naisip ko pa, pinapayagan to ng mga babae. Salamat na. Salamat may pumayag pa. Kaya nag-lights off na lang. Oh, Hindi maganda. hindi maganda. Tumasik yun lang. Yung may salamin sa kisame. Nakita mo. Oo. Alam mo yun, yung nakita mo yung sarili mo at nasabi, parang nagkatinginan kayo ng sarili mo na parang, nangyayari ba talaga to? Totoo ba to? Di ba ba? So, lights off na lang. Parang dami nung Okay. Okay ba? Lights off na. Pero kahit patay ilaw, kita pa rin sa salamin sa face mo eh. Hindi na masyado. Parang ibang tao na yung silhouette na lang yung mga Di ba? Alang yan. Ayoko na. Next na ba? Hindi. Okay. Teka lang, naiyak ako eh. Huhubarin o huhahawiin? Mas gusto ko yung inuubad. Huhubad. Alam mo yun, parang sa mga sa mga jackpot segment, di ba? Dili explain. Di ba? Ah. Alam mo yun, yung papakita na yung yung i-reveal na yung i-reveal na yung Yung nakuha mo? Yung premyo? Oo, yung premyo mo. Oo, Tapos unti-unti. nagtisigawan yung mga tao. Ang Laban! pinili! So, hubar, hindi Oo, lang maganda hinahawi. yun, oo. Oo. Hindi lang. Pero na-try mo na maghawi lang. Walang thrill eh. Mas gusto ko yung parang gano'n yung sa jackpot. Oo. Yung parang, Mabilis o dahan-dahan na Oo, hubad? dahan-dahan. Ah, dahan-dahan. Ah. Yung parang pan-jackpot nga, yung ganon. Oo. Yung binabalik pa ulit. ah! Maniwala na sa... Ayoko na. Okay, last na. Sige. Putang ina mo. Okay. Kung magro-roleplay tayo, anong gusto mong role mo? At role ko. Sige. Ikaw si Snow White. Pero imbes na si Prince Charming yung makatuloy mo, yung Seven Dwarfs. Yung sa mga lalaki, alam ko na panood nyo to eh. Alalal! Iyaw ko, no? Snow White ako, ikaw yung isang Oo, dwarf. oo, isang dwarf. Yun yung roleplay na gusto mo. Ako si Horny. Thank you, Roger! Thank you. Sobrang game. Dahil dyan, may regalo ako sa yung Tita Max Starter Pack. Uy. Okay, starter pack. i-unbox mo. Nako, ano to? Condom, hindi. Meron ka na nun Uy, eh. Del Monte. Pineapple Ayan, juice. salamat. Na-try mo na yan? Pineapple. Oo. Tumatamis Effective. daw. Tumatamis. Effective daw. Hindi ko natikman pero... sabi lang nila. Sabi lang nila. Sabi ng partner mo, Oo, matamis daw. Meron pa yun kasama, Ay, meron pa girl. yun, oo. Oo. Meron pa wet wipes. Siyempre kailangan Yan, na lagi pa muna. Spa muna sa... Sa po. Meron pa yan. Ano pa ba to? Ayun, may snowbell. Siyempre kailangan mo naman snowbell. Oo. Para saan yan naman? Sa bibig. Para lumamig. Effective. Effective. Hindi ko effective. Effective. Masakit nga lang pag
Na-try mo yun. na yan lahat. Na-try ko na. Oo. Thank you, Roger. Oo. Sobrang Salamat, saya. So, salamat. bitin. Ulitin natin to. Hindi nga. Oo. Totoo. O, paano ka namin may invite sa as guest, kung magsispeak, kung saan man, Oo. social media, go. Kailan ka lalabas? Pwede ba mag-promote? Oo naman. Kailan lalabas? 2027. Pucha. Hindi. Malapit na. Malapit Go. na. Oo. One week ago. Ano yung kailan mo ipopromote? Meron akong, pero follow nyo lang ako sa Roger Naldo, social media ko. So, Roger Naldo. Ewan ko, basta. Nag-followan na kami eh. Oo. Pinalo mo na kita. Oo, pinalo na kita. Yun. Ali ka na. Ano yan? Wala, hindi nila alam yun sa Bicol. Yun na talaga yung title ng podcast. O, go. Pero yun, follow Go niyo lang. ako, Roger Naldo. Meron akong mga upcoming show sa January 30. Ayan, marami ka ng pambuhay pag marami Oo. side chick. Ayan, hindi magugutom yung pamilya ko. At, February 14. February Ayan. Basta ano yan, sundan nyo lang sa social media ko. okay. Saan to? Facebook, Instagram, TikTok. Oo. Marami kang show sa Feb 14. May isa. Tapos may mga ano to, Dami. comedy. Mga stand-up comedy. So, kung nagustuhan nyo yung comedy ko. Sobra. Gusto ba natin? Yeah. Yes! Thank Baka you. Roger yan. Ayun. Ikaw talaga yung tumatak sa isip ko nung nag-guest ako ng Cool Pass. Okay. Buti naman. So yun, Roger sa Roger Naldo, Instagram and Facebook. Tama? Mm-mm. Tapos syempre, manood kayo lagi at makinig ng The Cool The Cool Pals. Pals. Ano pa yung regular mo? Yun. Regular ano ko doon. Co-host. Thank you. Thank you, Salamat. thank you. Palakpakan natin, Roger Salamat, Naldo. guys. Thank you. Thank you. At sana makasama ka pa rin namin dito sa mga Oo. susunod na podcast namin. Salamat. Thank you. Kahit walang TF, thank you. Oo naman. Wala ba to? Akala ko may... Ano ba yan? Hindi ko Pupe- nasabi. Ano ba? Thank you, guys. Thank you. Palakpakan natin ulit, Roger Naldo. At salamat po sa lahat ng tumutok at tumapos ng ating episode na to. Thank you. Thank you. Love you so much. At ito pa rin po si Tanya Chinita hanggang sa mga susunod po na episode. At ito pa rin ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito po ang podcast na rated. PG? Hindi. Ano ba? Tita Max. Isa pa. Hindi ko alam. Hindi nyo ako Rated Tita Max, isa Okay. pa. Ito po ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito po ang podcast na rated. Tita Max. Tita Max. Thank you. Thank you. Thank you. Salamat, guys. Yay! It was fun. Nice. Okay. Nice one. Thank you. Okay, bye.